up, Ketchup? It's your boy Tiu. I'm Japet. And I'm James. And I'm Nathaniel on. And welcome back to my channel. Grabe. Laki na katawan mo, Bishi, ah. Para sa kasayan to. Ay, andito pa pala. Meron pa pala. Ba't nandyan ka? Ba't ka andyan? May ano doon? Ang cute-cute naman ng bibigol namin. Ha? Ba't ang cute-cute mo? Ha? Ba't ang cute-cute mo? 君の虜になってしまえばきっと Ba't hindi ka makapag-eye to eye sa akin? Ha? Ba't hindi ka makapag-eye to eye sa akin? So ngayon guys, yung vlog natin ngayon. Ano? Di ba yung kahapon sabi ko maliligo kami yun? So, yun na yung Hindi. ganun. The time has come. Oh, guys. Napansin nyo ba yung mga suot namin? Oh. Kung ano yung suot nila kahapon, yun din yung suot nila ngayon. Ay, hindi natin. Ay, patay na. Hindi ko ba sasabihin? Nag-reveal na. Ay, hindi ba natin sasabihin na ito pa rin yung suot namin kahapon? Eh, kasi preparation yan para ngayon. Yun yan. Kaya hindi kami naligo kasi maligo ngayon. Maliligo tayo dyan para hindi sayang yung tubig. O, para yung tubig maging kulay juice. Gawa tayo ng ano? Milo. Kulay juice lang. Gawa tayo Milo sa pool. Oh, yun nga guys, kahapon nag-vlog kami kasi nga yun, yung about kay Japet na di siya sama. Tapos ngayon, maliligo na kami ng beach, ay swimming pool. Swimming fish pool. Swimming pan. Ah, swimming pan. Swimming pan. Swimming pan pool. Hindi guys, oo nga guys, kasi matagal to na ano, mga isang buwan din to. Isang buwan to nakatambay. Mga 3 weeks din to ginawa. Malapit na mag-isang buwan. Pero tapos na yan. Oh, pero tapos na ngayon guys. Pero hindi kami yung gumawa guys ha. Hindi kami yung gumawa, pinagawa lang namin. To make everything clear, guys. Oh, kasi hindi. Para mas mabilis matapos. Grabe, ang layo pala ng measurement. Grabe, guys. Nakagano. Hindi pala talaga kaya kung... Kasalanan yun ni BC. Ikaw Hindi. yung... Kasalanan nyo ni Kuya Steve, guys, kasi ako lang tiglagay ng simento, siya yung tiglagay ng hollow block. Oh, pero excited na ako maligo guys. Maligo na ba? Nilagyan na namin ng tubig pero hindi pa ito yung tubig guys kasi lilinisan pa namin to. Marami pa tong mga semento. Solili. O sige, linisin niyo. Ba't parang sumasayaw kayo? Slide kayo, ha? O may ano pa? May ano na, may ceiling na. Oh, may ceiling. Ceiling labuyo. Nice. O sige. Pagkatapos yung ano dyan, hugasan yan. Ang lamig ng tubig. Tapos yung hugasan, i-drain nyo, tapos lagyan nyo naman ng tubig. So guys, lalagyan pa namin to mamaya ng tubig. So bukas pa yung paligo namin. Linis muna to. O sige mga paslupa, ayusin nyo yun. Hindi mag-iak na. Mag-iak. Mabagok ang ulo kayo. Ano natin yan, takpan natin yan. O sige, i-drain na pit. I-drain na. Wag, ilagay na lang natin to sa mga Kasi ang dudumi na yung mga paa nyo, tapos... Oy, partida, paa pa yun. Paano kung buong katawan na? Pati mo kami. Ano yan? Hindi kaya? Ay, nako. Ako nga. Sabi ko na nga ba eh. Amazing, right? Talinisan din. Gusto mong tulungan kita? Mura mo makasama. Kasi malakas ako eh. Malakas. Oh, Umutot. hindi. I'm a strong man. With Kay strong man ko. Oh! Lagro! Sayang! I-off natin, i-off. Try natin i-off guys. Na, matagal pa to maanuhan natin ng tubig. Ay, nako. Ilagay na lang natin to sa mga isda. Nabasa na ako. Gusto Excited ang mga kasi isda ako. ng ano. Hala. Pero sayang. Hala, saan Hala, na mapupuno tayo ng tubig Hala, dito. nagbabaha na guys. Nagbaba. Ay, bumaba. Hala, basta po ito sa silingan. Oh no! Kasi pang tubig naman na hindi naman yan ano. Baka pumasok sa bahay ng silingan. Yeah! Humingi ng bahaw. Humingi ng baho. Oh, baka hihingi ng bahaw yung tubig guys. Guys, hindi na malamig dito ngayon kasi ano. Kahit ang haling tapat, meron naman kaming ano dito eh. Pero ito nagising na sila ng mga alas 4 eh kaya Ako? Alas 4? Oy, hindi ah. Mga alas 10 lang, alas 10. Gising na ako kanina alas 10. ito na lang yun natin.
Dapat talaga natin takpan yan, baka mabagok yung ulo mo. GG, well played. Hindi tayo pwedeng magano dito, mag-gara-gara. Wow, bait-bait ni Bishi. Sayang yung tubig eh. Ha? Sayang. Hoy, hala, hindi yan lagi dapat inaanuhan. Ngayon lang naman kasi ngayon lang tayo nag-drain. Hala, patay ka niyo. Hindi yan pwede. Lagi ano. Aman lang yan. Ha? Magsamat na yun dapat. Oh, ngayon yung first month. May first day ng first month. Huwag mo lang isali yung mga tanim niyo. Baka... Wag na, baka makapisa tayo dyan. Itong bayabas guys, para bumunga na. Oh, yan, oh. Bayabas, bigyan kita ng tubig, bigyan mo akong bunga ha. Pag hindi nagbigay. Walang tubig. At syempre, Oh. hindi kompleto yung ligo natin pag walang kinakain, di ba? Oh, syempre, dapat may snacks. May snacks, syempre, bumili ako ng mga snacks nito. Wow! Para sa inyo kasi ayaw kong magutom kayo Hey, sir, habang... sir, meron po tayong bagong rule, sir. Ano yun? Bawal po magdala ng pagkain malapit sa pool. May corkage fee. Ito yung mga bili ko mga snacks, guys. Tingnan nyo. Bumili ako ng mga pang snacks namin. Lo! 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 Hala! Akala ko allergic ka. Akala ko allergic ka sa alimasag. Crabs. Buwan na niya. Oo nga pala, maraming salamat Big Bro sa sa mga crabs. At saka guys, alam nyo ba dito may mga alimango pa. Wow! Tingnan nyo guys, buhay pa to sila. Look, buhay pa to, mud crabs. Buhay pa to sila guys. Tingnan nyo. Ba't ayaw? Yan buhay pa yan sila buhay pa yan. Grabe. Lulutuin ko to. Lalagyan ko ng butter. Wow! Lagyan pala. Yung kagaya ng last time, yung sauce. Okay. Yan. Masarap. Yung sauce, tapos medyo maanghang-anghang stick, no? Nice. Ito guys, wow, grabe, mga ilang piraso to guys, mga ganito kalaki. Lutuin ko to mamaya pagkatapos na may maligo, para pagkatapos na ligo, gutom na gutom, tapos may ganito. Shit, sarap. Ay, sarap. Wala ko makaka. Hindi, mamaya ko na ito lutuin. Maaga pa naman Pahapunan natin to. Yan, marami pa dito guys Parang isang sako to. Ito guys Yan, marami pa yan Wow, yan pareho na yan kalaki kanina guys. Maraming salamat ulit Big Brother. Siyempre, ito na yung mga pang snacks natin doon. Kasi hindi kumpleto yung mga ligo-ligo natin pag wala tayong snacks. Ito, bumili ako ng mga junk foods lang. Kasi masarap naman yung pagkain namin mamayang hapunan At syempre, may Yakult tayo. Wow, Yakult, baka naman. Yan, pangit naman pag walang pares yung mga snacks natin. Kaya may pa-Yakult din ako sa kanila. Diba? Ganun ko sila ka-love guys. Tinapay sila to. Ito na yung yung food nyo. Very good. Mga ampas lupa. Very good. Yan ang gusto namin sa'yo. Mabilis, boys. Meron kaming naisip kanina ba? Ano? Para naman makabawi-bawi tayo dito sa natin. Nagawa natin gasto. Magpagawa na tayo ng tarpaulin tapos lagay natin sa labas. 50 pesos entrance. Overnight. Pwede. From 7 a.m. to 6 p.m. Ano? Overnight? Tapos ano? Sabi ko, may overnight. 6 a.m. to May overnight. 7 p.m. Iba kasi yung overnight. 6 p.m. Ano yan? Day use yun. Day use yung 6 a.m. to 7 p.m. Kasi wait. Di dapat 6 a.m. to 6 p.m. Wait lang. Bali yun kasi iba kasi yung price nila. Kung morning, 50 pesos lang. Kung overnight, 100. Yes. Saan sila matutulog? Pwede ka dito. Sa gilid-gilid na. Dihaya lang kayo dito guys. Diyan. Mga apat siguro may igo dito. May igo. Tapos meron tayong cottage. May ano naman dito kung gusto nila magluto, meron naman lutoan dyan, may labahan pa dyan. Kompleto na lahat. Kung gusto nila mag-ihaw ng isda, meron dyan. Pwede nyo Joke lang, huwag nyo. manok. Andun yung manok. Sa mga taga-Korea dyan, kung gusto nyo maligo ng swimming pool, dito na. Dito na lang kayo guys. May bagong spot dito. Ang ganda-ganda. Tapos mura pa. Mura. Siyempre. Mapapamura. Mapapamura sa lakas. Excited na kami maligo kasi ilang araw namin itong pinaghirapan. Tama naman talaga, pinaghirapan nyo ito ng ilang araw. Ilang araw. Tapos pinatapos na namin sa iba kasi hindi na kaya.
kasi anong oras na kayo naigising? Alas 3, alas 4. Oy, alas 10 ng gabi. Paano tayo makapag niya? Tapos pagkatapos ng paggising nyo, kakain pa, ganun. O, anong oras na kayo lumalabas yan? Mga alas 2 na Ay, di umaga. ba tapos? Pwede naman mag-overtime. Graveyard shift. Pwede naman tayong graveyard shift. Bahala kayo dyan, kayo na lang. Ayun guys, hindi pa tapos namin maano na tubig kasi tagal. Mahina yung tubig namin dito guys. Ayun guys, hindi pa puno. Parang kalahati pa lang ata to. Ano ba yan? Naiinip na ako kakahintay. Gusto ko na mag-swimming. Swimming na ako. Tara, swimming na tayo. Ready na siya pitong eh. Hindi mo nga, hindi mo pito eh. Maliligo na kami guys. Excited na ako. Ligo sa ligo. Pwede pa, ano na, lo, gawa mo yung abs. No, yung abs. Si Buddy ba? Wow! Kala nyo, kayo lang, may abs din yan. Sana all. Okay guys, maliligo na kami guys kasi kanina pa kami nag-aantay. Pinakain ko na din yung mga anak ko. Lipat na ako ng mga isda, wala pa rin. Ay nako, paano ba to? Gusto ko na maligo. Tara, ligo na tayo. Ligo, gusto ko na. Hey guys, maliligo na kami! Let's go. Yan guys, kalahati pa lang yung tubig. Bahala na. Boys, Oh, ano yun? Ano yun? meron akong tanong. Ano yun? Pag maligo ba tayo sa pool nyo, kailangan pa ba nating Mag-shower? mag-washing sa... Oh, mag-shower pa dapat. Ha? Mag-shower Pwede ba muna sa- dapat. Sa loob na lang mag-shower. Para hindi masayang yung tubig. Baka mag-brown yung ano natin, yung tubig sa loob. Okay lang yan, wag kang mag-alala. Gagawa tayo ng Milo dyan eh. Oh, shower na. Sino mauna? Ayan. Ako. Ikaw muna, Pet. Ako yung stand. Ito yung... Ako yung stand. Oh, next. Tanggalin mo yung mga mga Open, kaya para... libag. Tanggalin mo yung mga libag. Tanggalin mo mga libag. Next. Pare. Sige, pare. Pansichoy. Ano mo na una? Malumos ko. Sige. Tarungasan. Ay, sorry. Ganun. Ito ka ginawa man. Oh, next. Okay, still next. Ikaw. Sige. Guys, humingi lang ako pasensya ha. Pero okay lang yan. Huwag na kayong mag-alala. Oh. Basa. Di ka pa basa. Wait lang. Hindi. Hello? Yung katipot. Wait lang. Hala. Oh, yung pa. Hugas. Oh. Isa ba? Okay! Wala na maliligo kay Cristeo. Oh. Pag si Cristeo, iba yung agas. Sige. Pusil. 1, 2, 3, go. Kata dapat katong pusil ba? Katong pusil nga. Sige! Fire! Pusil. Tapos ka na maligo. Okay. Papalaw! Lamoy na tayo. Hoy, dapat may dance moves pa. Dapat may ihian natin para uminit. Oh, sinong walang ligo dito? Ako, Tayong lahat. Tayo ay walang ligo.
Sige, tingnan natin kung paano lumangoy sa maano na tubig. Sa pitong. Contestant number 1. Ikaw ka ng shower kaya para nindot ang effect mo. Sa mababang tubig. Sa maduming tubig. Sige, let's go. Let's go. Contestant number 1. With water background. Look, yaman. Wow! Oh, wow! Wow! Oh! Next, Body TV. Nathaniel Loon. Butterfly. Butterfly, paano butterfly? Ready, get set, go. Kuya! Naguluhan to. Wala, wala agad. Hala, ba't? Malas ka! Kinakagas sis, wala din akong gimapya. Malas, walang effects. Walang effects. Ako na lang, buddy. Ako'y bahala ni mo. Take two, dapat Take two. Go, buddy. 1, 2, 3, go. Butterfly. Wow. Oh, eto na, buddy. Ayan. Dito siya ginawa. Tarungan. Pow, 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 pow. Hello. Woo! Mga body yarn. Next. Jim Boy, the I Boy. Butterfly. No. Ano, butterfly? Butterfly. Butterfly na. Ha? Uy. Ay, langoy. Oh. Butterfly na lang. Ikan makadeliveran, anak. Oh. Tulad mo na mo. Butterfly. Masa. Mabalik ulit. Dapat lubog mo ng tubig. Butterfly. Okay, 1, 2, 3, go! Okay naman nabisa kung sa... Grabe oh. Lo. Yan. Tingin dito. Yan, ano? So guys, doon po nagtatapos ang aming vlog. kasi may lakad pa si Apitong guys, kaya doon na lang, hanggang doon na lang muna kami. Hoy, wag madaya! Guys, dadive daw si Kuya Steve. Galing daw dito sa... Walang diving board eh. Hoy, galing daw dito sa taas. Walang yan. Guys, guys, tatapusin ko na itong vlog namin guys kasi magluluto pa ako ng crabs. Wow! Ipakita ko sa inyo yung crabs guys. Tingnan niyo to. 3, 2, 1, grab! Crabs.